Ayun o. Good evening. Good evening sa mga viewers natin, no? Hirap ng maraming ilaw dito sa bahay. Lahat ng insekto papunta sa'yo. Ayun, so we have no viewers. Shit. Sige, so ganito Boss Tidge, I'm gonna call you back para hindi sayang yung ano mo, yung battery mo. Pag game na tayo. Okay, sige. Alright. Ayun no, magandang gabi sa iyo, Badfish. Magandang gabi sa inyong lahat. So maganda tong topic natin. Guys, maganda tong topic. At meron tayong special guest. No? Good evening, Badfish. Brother, I don't think I can play Valheim later. I'm so wasted, man. Tulog ako ng mga 5, gising ako ng mga 12, tapos house chores, and then yun. So walang pahinga to, putsik. Ako wasted, wala ako tulog. Matutulog ka kasi. Pero bukas, tar hunting ulit tayo. Tangin ng tar yan. Hassle. What is up, everyone? Magandang gabi sa inyong lahat. It's the onions and the tar. 6 na yung onions ko, brother. 6 na sila. So, probably tomorrow, yun. Hanap ako ng tar solo. Probably I need 1,000 of those kung balang gumawa ng bahay na na darkwood lahat. Teka nga. Medyo yan. Oops. Yan. Medyo unstable yung camera natin. Meron tayong technical difficulties kanina. I had to address them. So, palit muna ako ng camera. I just discovered na yung... Yeah, I've seen it, man. Although, hindi ako excited kasi nabasa ko na. Brother William Villanueva, magandang gabi sa'yo. So, ayun. Maganda yung topic natin, guys. So, alam nyo na ang gagawin. Alam nyo naman ang hinihiling ni Brother Madbear. I-like nyo lang, tapos share na rin ito. Hindi ko na sabing subscribe kasi malamang kayo nakasubscribe na eh. So, iyo, magandang gabi sa inyo lahat. For those who are tuning in, welcome to Tackle Talk Weekends, in which we talk about tackle during weekends. Corny ang puta. It's kind of catchy. Maganda ang topic natin ngayon, guys, no? So, hintayin lang natin makasampo, lalarga na tayo. We'll just wait for 10 other viewers and then we can start. We have a special guest at maganda yung topic natin tonight. No? It's a very nice. Yeah, let's talk about that offline, brother. Fishing tayo ngayon, fishing. No? Magandang gabi sa inyong lahat. Good evening, ladies and gentlemen. Sobrang this is probably the most info
laden talk that I've ever done. Kasi literally we'll be talking about 2 topics for today. Sabay to. So we also have a special guest tonight. No? So hintayin lang natin mag-sample. Let's just wait for good evening din Akira Ken, no? Let's just wait for our 10 others viewers so we can start. Pero habang tayo naghihintay, kamusta ang inyong Saturday night? Napakainit dito sa... Well, hindi mainit. Napaka-maalinsangan, ano? So, mainit. Mainit! Abot singit! Question na may sense. Correct me if I heard wrong. Yun daw, rod must be proportions arm length. No. Nope. Doesn't have to be. Nope. Ang rule of thumb dyan, Wukong, is the shorter the rod, the easier it is for you to control. Especially when casting. The longer the rod, it's in theory, the farther you can cast. Pero it sacrifices accuracy. Janiel Veranga, magandang gabi sa'yo, brother. Good evening. Nag-fishing nga ako kanina, sobrang init, kahit walang huli, umuwi na ako. Makainit nga, no? Bagyo bang darating? Mag-issue pag ganyan, bagyo eh. So, good evening, brother Janil or Janil Veranga or Veranga. I hope I did not butcher your name, man. Good evening. Kung papaniwala doon, Mariusep, kaya nga mayroon tayong channel na ganito para masasagot natin yung mga ganyang haka-haka eh. We'll see, pare. Alam mo, Akira Kin, pag ganyan, check mo yung panahon, yung weather forecast sa inyo. Baka mamaya kasi uulan. Kaya ganyan. Pag yung uulan, tapos mandadalaga, based on experience, that's a very bad move, man. Chocolate ng kulay sa spot ko. Yeah. Hintayin mong humupa. Pag humupa yan, rock and roll na. So, ayun. Napakainit. Sobra. Masaya yung topic natin. Guys, so while we're waiting, so don't forget to like this video. O like this live, no? So, masaya to. Masaya to, mga bossing. Siyempre, habang naghihintay tayo, thank you, sir. Thank you. Yan. So, i-repost ko lang tong mga video natin. Yung mga link natin para masaya. Medyo maalog tong camera nito. Teka nga. Yan, di naaalog yan. Brother Drew, magandang gabi sa'yo. Tapusin ko lang ads mo, Utol. Walang problema, Utol. Sa akin naman wala yun. Thank you sa pagsubaybay. Maganda to. Maganda yung topics natin. Sobrang, I think this is the most informative topic that we'll have. Para sa mga matatakutin, sa mga bintanang bukas, ayan, sinara ko na rin ang bintana. Para hindi ka na matakot. Medyo may mga feedback tayo na baka daw may lumabas na na mumu do sa bintana.
Sa hindi ko malaman kadahilan, laki-laki mo na, naniniwala ka pa sa mumu. Pero ako naniniwala sa mumu. Pinalaki kami ng mumu. Kami ni Ratamon Caller, pinalaki kami ng mumu. Eh. Shoutout sa mumu ng bahay namin, si Aurora. Miss na kita. Sana hindi mo ako nami-miss. Ayan, so medyo stable na yung camera. Nagaganon ng hangin, di ba? Thank you so much. Thank you so much for liking the video. Yeah, guys, just like the video. It helps me a lot. So, yun. We'll be having a very fun, we have a very fun topic tonight. No? Very informative topic. Ganda nito. Lalo na kung nagdadagat ka. Yan. So, we also have a special guest later on. Later on, invite natin siya no, para para sa isasaya ng lahat. So, yun. Let's just wait for... Baka may lumabas na to man. Eh, di lumabas siya. Isnagin ko siya. Good evening, good evening. Ayun. So for those who are tuning in, welcome to Taka Talk Weekends with me Fishing Villa Pro Staff Madbear Angler, and we have a special topic for tonight. So let's just wait for the others and then we can start. By the way, guys, if you like the cap that I'm rocking right now, the Major Craft this is original Major Craft cap, mesh cap. You can purchase this in Fishing Villa. Sa shop kayo bumili, rekta, it's 1,000 pesos. Yan. They also have the Fishing Villa cap. Yan. For all your tackle and fishing needs, Fishing Villa is the way, the truth, and the light. Alien. So, ayun, let's just wait for the others, no? Magandang gabi. Napaka-alinsangan, ano? Ito okay. Kasi nasa bintana, mainit dito sa kwarto. Sige mo, ilan yung ilaw ito? Isa, dalawa, tatlo. Tapos isa lang yun. Walang output ng hangin. Puta, pakainit. Yeah, I think we're good to go. Sige, tawagan na natin ang ating special guest. And then we can start. No? So, kamusta kayo dyan? Kamusta kayong lahat? Kamusta kayo? For you, sir, what is the best bait, especially when it comes to sea fishing? Masasagot yan, brother, ng special guest natin. Hindi kasi ako nagdadagat, kaya hindi kita masagot eh. Pag matagal na tayo nagdadagat, pare, I can answer that. Pero sa ngayon, hindi kita masasagot. Pero wag kang mag-alala, hindi kita iiwan ng hindi kita iiwan meron tayong special guest. And ladies and gentlemen, our special guest for tonight would be si TJ Rivera. He's the admin of Lure Fishing Manila. Ano po? Anong? Tatawag ng tawag Aba? What is up? Good evening. Yan guys. So actually Boss TJ, before we start, meron tayong phone-in question, ano? This was asked by Janelle Viranga. For you, sir, what is the best bait? So I'm guessing organic bait, especially when it comes to sea fishing. Bait and weight? I'm guessing, yeah. Hindi ko kabisado kasi ang bait and weight. Sabi ko lang, mapapret, mapasot. Ganon? Pero ang madalas kung makikita ang ginagamit ng mga taong bait is either hipon or pusit. Ako din, sa hipon ako
umaano eh. Sa hipon din ako hiyang eh. Pero napansin ko kahit na maka-live people, depende pa rin sa tides yan eh. Mm. In most cases pa rin, sa mga nakikita ko nakakasabay ko. Kahit na naka-live sila na people, like people, basta patay tides, mahirap pa rin talaga magtagat. Ayan. Good evening daw, sabi ni Ratamon Caller. Ayan ang isang bumibili ng K-Can Vibe mo. Actually, indirectly, kasi ako bibili, tapos iaabot ko sa kanya, abutan niya ang pera. So, yan. Thank you. Ayan, yan. So, before we start, Boss DJ, no, would you like to shout anyone out or any updates sa Lure Fishing Manila? Anything new? So, just add water fishing? Well, sa Lure Fishing Manila, wala pa tayo since pandemic. Pero, of course, with the groups over, kung gusto nyo mag-post, may tanong kayo, just feel free to join the group kung meron kayong tanong about anything about lures. Yan. Anything new sa DV Lures, sir? Bagong products? May bago tayong stock sa dumating. Meron tayo nung soft bird, which is 7 grams. We have yung big bird, which is 9 grams. Tsaka yung dulo, which is 9 grams. Tapos, meron din akong dumating na ilang piraso ng duet, which is 3.5 sorry. Nasa 4 grams lang ka. So, very tiny trout. Tapos, 3.50. Naku po. Pang BFS ito, sir? Pang Pag BFS? heavy cover din yun, depende na sa siguro mo kaya nito. Bagay, pwede. Kasi ako kaya ko eh. Yung Kahit sinasabi. na kami heavy ako eh. Alright, so guys, ito nga pala, again, for those who are tuning in, welcome to Tackle Talk Weekends. And tonight, we have TJ Rivera, the admin of Lure Fishing Manila, with us. And our topic for tonight, guys, would be, if you're a freshwater angler and you're starting saltwater fishing, ano yung mga pros, cons, and the best inexpensive setup? So, yun ang pag-uusapan natin, di ba? So, ang i-discuss ni Boss TJ is kung ikaw ay freshwater angler at gusto mo mag-salt. Ako naman, ang i-discuss ko is kung kung ikaw ay saltwater angler at gusto mo mag-freshwater. Yun ang setup natin. So, again, yun ang topic natin for today. Medyo mahaba kasi yung title, hindi ko na nilagay. So, again, pros, cons, and best inexpensive setups, 'di ba? Na alam naman tayo, we're all about budget eh. So let's start with freshwater. Kung ikaw is saltwater angler, no, and you're starting freshwater, una, ang pros ng mga freshwater angling is mas mura yung gamit di hamak. Especially, pero it really depends dun sa target species mo. So ikaw ay maninilapia lang, 'di ba? Actually go handline walang problema di ba? Or you can go buying those very inexpensive China rods and reels kasi tilapia lang naman ang gagamitin mo di ba? Another thing is yung targeted species, mas madaling mag-target ng species. Kung may setup ng tilapia, usually it's just a little buoy tapos naka-floater, may konting para hindi gumalaw, may konting weight. Kung mandadalag ka naman, so either you go hard hollow body frog, hard body lures, especially tama-tama kasama natin si Boss TJ na nagbebenta ng mga ganyan. So, kung gusto nyo ng more information regarding those, especially for snakehead or tuman, yun no? Ano Big Bird? Parang Big Bird dyan No, soft bird. Soft bird yan. So, ayan. Diba? Ito yung big bird. Oh. Yung big bird may rattle pa. BBC. Big Blackbird. Big Blackbird, BBB. Medyo malalim casting at streamline yung body. Yeah. Totoo. Yung 7 grams nga yun, tontuwa na ako Diba? Another thing that I can think of is, how about you, Boss TJ? Can you give me pros? Kung nyari, if you're a freshwater angler and then gusto mong mag-salt, ano yung pros ng salt? Right. The first pro that comes to mind is that
Pagdating sa salt, iba yung hatak ng isda. Sabihin natin pound per pound. Mm. Yung sabihin natin yung 2 kilong dalag mo. Sabihin natin open water pareho 2 kilong dalag mo versus yung 2 kilong talakito. Iba yung trade mo. Iba yung hatak sa talakito. Mm. So, ano talaga, mararamdaman mo yung difference. Si Mm. dalag, sabihin natin after a few seconds, landed mo na yan. Mm. Pero sa talakito, medyo matatagal ka ng konti. Ah. Masarap din. Masarap din. Is it safe to say na sa saltwater? I'm sorry, go ahead. Kasi ako I practice both fresh and salt water. Yeah, dalag yun. Yeah. For cooking, kasi minsan nakasawa din mag-cook. Minsan nakasawa mag-cook. Mm. So, kaya, lipat-lipat. Mm. So is it safe to say sa saltwater na isang pro ng saltwater is you have more species or larger species for options? Yeah. Totoo. Ibang hatak. Tapos yung Halos pare-pareho ng ganun. Yung marami na kakaiba din. Depende sa lugar. Pwede. Another thing, the pro ng freshwater is mas madaling mag-maintain eh. Kasi since freshwater, as in, ako usually, when I maintain my gears, it's either first 10 uses or 3 months. Whichever comes first. So, kunwari, nakakasampung gamit na ako, di regrease na ako, relube. So, how about sa saltwater, no? Ano pang mga, saltwater pros? Diba? Well, yung pro ng salt water is that iba lang talaga yung hatak ng isda. Tsaka siguro yung isda, mas masarap. Totoo. Kasi salt eh. How about paano yung mga angling styles ng saltwater? Kasi sa freshwater, ang angling style lang dyan, bait and wait, lure fishing, that's it. Sa salt, alam ko marami. If I'm not mistaken, aging, egging, slow fast jig, mga ganun. Diba? What are the other styles sa freshwater? Sa saltwater, I mean. Hindi ako expert pagdating sa salt. Pero syempre, enthusiast ako pagdating sa salt. So far, ang subukan ko is, yung pinaka-basic is yung jig head and limit. Let's say, nasa challenge ka lang, pwede mong gamitin yung jig head and limit. Let's say, if you're newbie, pwede mong simulan ng ganun lang. Pero syempre, not in all areas gagano yun. Let's say, parang sa press, sa jump cut, hindi naman gagana sa lahat ng lugar ng jump cut. Pagka medyo cover ka, papalag ka ng tour. So, ganun sa salt. There are times also that, yung rules mo sa salt, kailangan mo magpalit-palit. Kasi ako, I like yung jigs. Mostly mga micro jig na gamit ka. Ito, this is yung light simple jig available din sa akin. So, yung kinagandahan dito is that, kailangan mo lang talaga siya i-cast out. Tapos, let it sink to the bottom. Tapos, doon mo nagkakasa yun. So, ang tawag sa method na yun is slow jigging? Is that it? Fast jigging. Ngayon. Yung design, this one is fast. Pero this one naman, the other one, is medyo flat in profile. Puting slope. So, katubig, lumapit. Tapos mo ka. May phone-in question po tayo rito from my personal messenger. Ano pong pinagkaiba daw ng slow and fast jigging? Minsan nagpapalit ka ng slow to fast or fast to slow. Depende sa movement style. Okay. I use mostly yung night season jigs, not just because nasa tindahan ka. Kasi para sa akin, effective eh. Pero there are days na wala namang pagkat sa rules na to. So, dinalabas ko yung medyo nakatago itong colors. Meron din yung cotton candy,
There's green, there's pink, there are also some other designs. So, minsan yan, kung let's say, kung kayo nandun sa area, pagka nalaman mo sa katabi mo na, pinakita sa question, i-ask mo katabi mo, anong kulay gamit mo? Pag sinabi niya green, okay, kuha na ako ng green, palit ako. Tapos, I ask din kung saan siya kinagat, sa phone ba kinagat, or sa retrieve. Mm. Kasi minsan din talaga, depende sa mood ng isda eh. Mm. Kahit nang anong way mo pass retrieve, ayaw kagatin. So, mag-move ka to yung next retrieve, which works. Kasi sayang, pag nawala na yung isda, wala na. Kung tapong cast pa, wala na. So, pro So, question din, may sa fresh kasi, mas for me, correct me if I'm wrong, mas beginner friendly yung freshwater. First and foremost, beginner friendly kasi that includes the cost din eh. Mababa yung cost ng freshwater. And maraming paypan dito sa not just here in Manila but pretty much in the Philippines altogether. Kung gusto mong manilapia for starters, pwede mong gawin. How about sa salt water? Pwede bang sabihin ng salt water is budget friendly? Depends. Depende. Pwede siya maging budget friendly. Kung may alam bang spots na walang bad on product. Pero let's say, pagka nag-dating weight ka sa salt, kadalasan kasi maliit pa yung mga pop size lang na lapu-lapu. Mga honeycomb? Mga honeycomb grouper? Yeah, mga honeycomb. Okay. Sige. Pero sabi na, pag nag-offshore ka naman, yung iba, nakahuli ng medyo mas malaki-laki. So ayun yung I think that's one of the pros ng saltwater fishing since mas marami yung angling style, mas marami kang pwedeng pagpilian. So for example, you have for the freshwater kasi we have the ultralight, 'di ba? Sa saltwater you have the edging, 'di ba? So yung alam mo if you want to be not really an expert, but if you want to try more angling styles, I think it's better for you to go on saltwater. Diba? So, punta naman tayo, Boss TJ, sa cons naman natin, no? So, sa freshwater, isang nakikita kong con, ang dami mo kailangan biling lure. Sa freshwater? Sa freshwater. Same din sa saltwater. Talaga? Yeah. Kasi, yan, katulad ng sabi ko kanina, ang basic mo, pwede ka mag-jig, pwede ka mga micromino. You can also use mga popper. Then there's also yung sa BP. There's jig. Tapos meron pa dyan yung mga stick bait. So, marami din iba't ibang klase. So, yeah, depending on sa tides, kung ano sa movements ka. So, pareho lang din. Not to mention, may jigs pa. May slow jig, may fast jig, may bladed jig, ang dami. Diba? Pag nakita ko sa fishing villa, yung mga okay. Kasi if I remember correctly, yung sabi ni Boss, ni Boss Bogs, pag nag-jigging daw siya, ang dalalan niyan parang 6 lang na nakaganon. So, unlike sa freshwater, I think another reason kung bakit mas marami kang kailangan bilhin na lure sa freshwater is, correct me if I'm wrong, mas madalas ang donation sa fresh kaysa sa salt. Depende sa gamit mo. Depende sa gamit pa rin? Hindi na ako natudonatan. Ito. Bagay. Hindi lang ganun kadalaki na ako dito. Hindi naman siguro. Diba? Kasi, di ba? Go ahead. Basta tama yung gamit. Balance ka. And handa ka dun sa lugar na pupuntahan mo. Hindi ka na matudungan. Di ba, itatanda mo dati sa lugar tayo. Siguro, nakatatlong top frog ako doon na donate. Diba? Kasi yung mainline doon, hindi kaya yung cover. So, ang dami kong pulpot. Eto, may phone-in question tayo galing kay Israel de la Cruz. Pwede rin bang mag-top water lure sa salt? Oh, pwede. Pwede, no? Ayun, no?
Dami na ako nakuli sa top water. Yun. And I hope, Brother Israel, nasagot ang tanong mo. Brother First Palagana, shoutout din sa'yo. At Fishing Bubuli, good day, mate. Magandang gabi. First, And si Brother First Palagana, sa pang-addict yan. Addict na walang huli, no? Kapwa-addict natin yan, eh. Shoutout din kay Kuya Kuji. Ay, kay Kuya Kugi. Kuya Kugi! Ayoko nang kasama ka magsot. Putang na, kalahating bariles ng tangke yung barakuda sa inyo. Baka ako pa kainin nun. Ayun, ano pa? Sa freshwater, isa pa nakikita kong cons is, hindi, again, kung tayo kasi sa salt, pag sa salt kasi, correct me if I'm wrong, boss, do you need accurate casting sa salt? Not to that extent ng freshwater, no? Di ba? Ayun, so, go ahead. kasi nasa isang tier ka. Mm. Napansin mo nagkakagatan sa isang tier. Mm. There are times that there are some anglers that will do it to that area kasi alam din ng isla nagkakagatan. Siguro, ang big fish. Pero there are times na ako at yung mga tropa ko, hindi na kami nag-move. Kasi alam namin, kapinyat. Mm. Depende kung kabisado mo na yung lugar. Yun yung gataw kung tawagan, ano? Magataw na. Ayan. So, yun. Yung isa napansin kong con sa freshwater, more skill involved, eh. So, especially, for example, na tulad ako, parang totoman o nandadalag, medyo kadalasan, pag medyo bank fishing, Brother Edison, magandang gabi sa'yo. Good evening. Shoutout din daw kay kay Boss TJ from Fishing Adventures with Edison. Ayun, so going back sa topic, pansin ko kasi panandadalag ako, marami akong spots na maraming overhanging, lalo na ngayon tag-ulan, ang vegetation full bloom. So, there are instances that I have to be more skillful whenever I make a cast, especially if there are instances that for example, heavy cover, yung strike zones doon kasi iba, depending on the wind conditions, the strike zone may move depende do sa uwang ng mga So, casting is the key. Casting accurately can be your can mean either you catch a fish or not. Another thing is you have to adjust your cast depending on how fast the wind blows. So, for you to get into the strike zone. So you mentioned, boss, sa saltwater, that's not really the case. Depende pa rin sa lure. Depende pa rin sa lure. Okay, sige. Let's say kung naka-trip ka, let's say nakabangka ka, nag-trip ka. So far, puro mabababaw na tulad pa ng pinupunta ko, mga micro G. So, let's say, basta alam mo kung let's say, magkakas ka sa isang spot, yung doon ka medyo lagi na slide, and then kailangan mo maging accurate na lang doon ka. Kailangan din yung pangkero mo magaling kasi yung isang lakad namin, yung pangkero namin, nanonood lang. So, tayo na namin sa yung strike zone. Ganun lang ba? Sige. I-shoutout mo yung bangkero, baka nanonood siya. I don't wanna say. Ayun. Isa pang napapansin ko sa cons sa freshwater, that would be most spots dito, either dalag or tilapia, it's either pressured, private, or burned. How about sa saltwater? Same din. Same din? May mga spots na burned na rin sa salt. Yan, sa bagay. May mga lugar na hindi na ganun kaganda yung kagat, or may mga nag-dynamite fishing lang, kaya wala nang isda. Gul, dynamite fishing. Taro tayo nun. Bad trip yun. Si Ratamon Color said, sa saltwater, wala naman siguro masyadong snakes. Sa freshwater, lalo na sa spots natin, utol, dami ulupong. Mababait lang sila. Correct! Correct, utol. Diba? Hindi lang tayo pinapansin. Pero, alam mo yun, mga medyo chabi-chabi, tulad ko. Pag ako nakagat ng ahas, wala, lahat critical hit. Laki ko eh. So, ayun pa, no? So, ganun din pala sa salt. I thought, kasi since, alam mo yun, tubig eh. Laki ng tubig. Dahil mo pwedeng takbuhan eh. No? May ganun din pala. So, saltwater spots can be spot burn din. Anak ng toko. Akala ko hindi.
So guys, yung point dito, ayun, go ahead, go ahead. Yung sa mga consultant na firm. Ayan, so, Pero, Mhm. may times na bigla na lang magkakaroon eh. Kasi syempre, migrating din yung isla. Mm. Depending on nasan yung bait. Mm. So, kung inubos mo yung bait fish, yun na, overfishing na. So, sa mga nagrarason dyan, na pag madalas kayong mag-uwi ng mga banye-banyera na single fishing trip pero isa ka lang pumupunta, hindi porke malaki ang dagat, o overfish ka. Ha? Nabi ng Boss TJ yan. Si Boss TJ na nagsabi. You can actually overfish saltwater spots. Diba? Ayan. So, anything else you like to add sa cons, Boss TJ, for saltwater? Cons, wala namang masyado. Siguro yung gear, sometimes it can be expensive. Mm-hmm. Sabihin natin kung fresh water, mag-start ka. Sabihin natin mag-minimum 5,000 pesos ka. Sa salt ito. Oh, so sa fresh, Sa fresh. Sa salt naman, sabihin natin yan, kung forecasting lang, sabihin natin pretty decent setup, happy ka na. You can have from beginner up until the next year. Intermediate ka na. Siguro mga 15. 15? Pwede naman magsimula sa mas mura. Or you can also use your freshwater gear sa salt water. Pero of course, may limitations pa rin yung gamit sa fresh. Kasi I recall nung ginamit ko yung tatula ko sa Ternate. Kasi, Ternate. Puerto Azul, di ba? Ternate. Ayun. So, kinabukasan nun, latian eh. So, pag uwi ko galing Ternate, di freshwater, hugas. Talagang cool na lang, bantuan ko yung buong reel. Baklas, regrease, relube. Kinabukasan, garalgal na yung ko. Yung tatula ko. And yun pa rin yung sakit niya hanggang ngayon. Doon ko na, anyways, it's another story. Na-realize ko na nakadikit yung screw doon sa crank handle side. Bad trip ka. Anyways, ayun. So, ayun, pelagic fishing. Good eve mga idol. Kamusta? Ito, nataba kami lahat. Kamusta ka rin? Okay. So, that is pretty much it for the cons. Which is, nabanggit nga ni Boss TJ, one of the cons ng if you're starting in saltwater is the saltwater, especially the saltwater rated gears are more expensive than the freshwater ones. Another thing is, pansin ko, kailangan mo sa salt, especially in shore casting, mas mahabang rod, mas maganda. Correct? So, mas mahabang rod, tend to be more expensive. So, syempre, papares mo yan sa reel na mas malaki yung spool capacity. So, usually sa freshwater, masaya na kami sa mga 100 meter line. Minsan, minsan, sobra-sobra na yun. So, sa shore casting, boss, ano yung usually na ginagamit mong rod length and reel capacity? Siguro if you're planning to build a setup for sure, go minimum 8 feet. Siguro max na yung 9.5 to 10 feet. Kasi yun nga, pag sobrang haba, medyo mahirap na i-manage. Pabigat sa braso. Unless, gamit ka talaga ng malaki-laki para sa isang super quality rod. Mahabang rod na magaan, ano? Yeah. Sige. Doon sa input na rod, siguro you can go with a 2,500 to 3,000 series sa rin. Like, basta at least meron kang minimum na 150 meters sa short na line. You should be good. Pag jigging naman, boss, ano ang spool capacity mo dapat pag jigging? Micro lang kasi ako. Micro lang? Mababaw? Yeah. Ang gamit ko dito is 2,000 series and 2,500 series. Ano yung line mo? So, Ano yung line mo? Poundage ng line? Yung
dala kong ultralight is 6 pounds na X Mhm. na line. So I think yung spool capacity niya siguro just a little bit over 200 liters. Kasi Okay. 2,000 cc naman yun na diode view. Okay. Okay, sige. Oh, sabay yung 2,500 ko naman, 2,500 cc ko na naka 20 pounds yun na PX9. Hindi ko na matandaan yung spool capacity pero siguro sa natatandaan ko last, alam ko nasa almost 300 din yun. Mhm. Mhm. Hindi ko matandaan hindi ako sure. Kasi matagal na rin. Pero ngayon kasi yung line ko kailangan ko na rin palitan kasi alam mo yun, bakit tayo ng puso na, hindi pa ako na palit. Ah, sa Pero so far, okay pa naman eh. yun yung kagandahan sa sa salt na isa pa napansin kong maganda sa salt versus freshwater. Sa salt, masyadong obstacle eh. Merong sabit, pero hindi kasing dalas nung sa fresh, di ba? Di ba? Ang palo mo lang talaga sa salt is yung oras. Oral sa bato talaga. Buti walang basura sa dagat. Meron din. Meron din! Anak ka ng nanay mo. Depende sa weather. Lumalaban yung basura. Diba, buti naman. Term natin, maraming basura kayo sa mga patay na water lily. Talaga? Water lily. Oh. Pero, meron din. Pero Meron minsan, din. wala naman. Minsan meron, minsan wala. Depende. Depende kung hangin sila papunta din. Yan. Sige, sige. So, I'm only speaking dun sa Ternate area. Kasi ako nakakita. Yung kaiba Ayun, Fishing Bubuli, dagdag sa suggested gear, 2 to 5 kg na rod and 2 to 3 k size na reel with 10 to 15 pound braid can land most fish around the shallows in his opinion. Okay. Ratamon color reel in my experience that in my opinion qualifies as a cheap saltwater reel is a casking Kodiak. Excellent sealing, 2K lang on sale sa Shopee. Tama. Alam na. Sige. So, yon. So, anything else that you like to add sa cons, boss, sa TJ, sa fresh and salt, and or salt? siguro cons na pagdating sa salt. Pagdating sa shore fishing, medyo mahirap maghanap ng matinong lugar na malapit sa metro. How about maintenance, boss, ng salt? So, siguro if you use yung salt rated na dapat, kailangan mo regularly linisin. Pero pagka salt rated naman yung reel mo, hugasan mo lang pagdating mo sa bahay. Okay. May pumutok somewhere. Okay na, aamoy naman yun. Okay. Ratamon Color, question for Sir TJ. Cheapest line good enough for salt? Braid versus mono versus fluoro. Comments. Sa mainline galing. Tapos, ang leader mo, mag-fluoro ka na. Fluorocarbon. Hindi ko pa nakikita yung difference talaga ng fluoro versus mono, pero since may mga araw na medyo nahirap mag-adapt, mag-fluoro na rin ako nangyari doon. Tsaka marami na rin murang fluorocarbon din ngayon. So, yun lang yung mag-adapt ko. Ako naman panandadalag, if talagang dedicated top water, for example, heavy cover, mono ang gamit ko. Pero in the event na, for example, kunwari summer, pag masyadong mainit na, for example, like 9 o'clock or 10 o'clock, yung mga toman kasi, usually nasa malalamig na portion na. Kung open yung tubig, so nasa ilalim sila. So I normally use fluoro for leader. Para, for example, pag for spinning lure, or nag-crankbait, lipless crankbait, or minnow, mas nakakatulong siyang mag-dive versus its other counterparts. Since monofloats and fluorocarbon sinks. So, minsan ganun yung ginagawa kong setup. Pero again, tama si Boss TJ, it highly depends talaga sa weather conditions. Hindi ko rin alam talaga kung gaano kalaki ba yung difference ng effectiveness ng both plants. Pero, yun nga, since minsan ka lang din naman lumabas, fluoro na ako. Tignan ko, baka mamaya may kumakalabit na dito sa ibubo.
Medyo napaparanoid ako sa pumutok kanina eh. Anyways, ayun. Ako lang mag-isa rito, wag kang ganyan. Ayun, isa pa, usually kasi yung makikita mo yung difference ng mono and fluoro. For me, sa fresh if you're using just mono or fluoro, hindi siya as leader. So, for example, minsan pa Jaguar ako, gamit ko sa light setup before was fluoro. Ang bilis siya talagang, lalo na paresan mo ng yung, for example, sa light, alam ko kaya niya hanggang 7 grams. Iba yung bilis ng lubog niya versus pag nakamono ka eh. Another thing is, pag nagre-retrieve ka, nagkakaroon siya ng slack sa ibabaw. Instead na yung tubig mo, yung line mo nasa ilalim, hiding, yung shine kasi nung mono, minsan either attracts the fish or it shoos the fish away. So, sa fluoro, usually, rod down ako. So, yung line nasa ilalim ng tubig. Kitang-kita, hindi siya nakikita ng isda. So, nakikita lang yung lure. So, for presentation purposes lang. Sa mono kasi, when you're, kunyari, pumukol ka, tas gino-jerk-jerk mo, yung slack sa ibabaw, nung minsan talaga nakikita mo, gumaganon yung Saan naman nakakita ng parang mailaw na ganon, di ba? Parang it's kind of spooky for them. So, ayun. Ayun, casting. Ito pa boss, casting distance ng salt, mas malayo ang salt for me. Oo. 'Di ba? Kailangan mo talaga ng distance pagdating sa salt. 'Di ba? Especially for shore casting eh. I recall kung nandito si Boss A, si Boss Alphonse, kung nandito ka man, alam kong yakap-yakap mo pa yung APM mo na bagong rod, tsaka yung napaka-social mo talaga kapatid. Sana all, no? So, yun. So, talagang, shorecaster kasi yun ng Fishing Villa. So, talagang casting distance daw is key. So, ayun. And I agree. Sa fishing, sa freshwater kasi hindi ganun ka-importante since it's usually yung mga spots na pinupuntahan ng karamihan is landlocked, meaning the water doesn't get out of the spot. So, pwede mo ikutin. Di mo abot, ikutin mo. Diba? Ganun kasi. Ayun. So, punta naman tayo sa best starting gears. So, Boss DJ, ano yung best starting gear sa saltwater? Saltwater, siguro kung magsimula ka pa lang, pwede mong gamitin yung freshwater setup mo. Pwede. 6 feet, 6'6", pwede ka mag-customize yung minnows with heads. Mm-hmm. Tapos, prefer naman kakagatan ka naman nun kahit mga lapi-lapi. Matakaw din naman yung mga. Tapos, eventually, pagka maisip ko na, para sa akin to, kung medyo mas malaki-laki yung isda na mahuli, hindi mo na mag-upgrade. Any specific reel, rod model? Kung shore lang, siguro get at least 2,500 cedis. With 20 pound braid for your main line. Tapos siguro magbaho ka na lang din ng siguro at least 15 to 30 pound na libo. Tapos din, at least 8 feet na rod. Kung shore Kung shore fishing, no. Sige. For freshwater naman, if you want to start freshwater fishing, usually kasi yung mga gamit mo sa dagat, mas maganda siyang gamitin sa fresh. Not only hindi mo kailangan ng, it's pretty much less maintenance kasi wala namang salt content yung freshwater eh. Well, kaya nga freshwater, diba? So, if you have like a spinning setup is really, really helpful sa mga beginners. No, even for intermediate lens kasi because of yung wala ka nang iniisip. Unlike for us na ako, I'm a sole bait casting user. So, dami mong iniisip, tension, wind, yung mag brakes, yung lure weight, yung rod, dami iniisip. Unlike spinning, bukas mo lang yung build, bato, that's it. Diba? Tapos for rods, so for spinning, you might wanna get yung 1,500 to 2,000 series. Actually, pwede ka nga mag 1,000 eh. 1,000 to 2,000 series na spool na spinning. Any brand would do actually. Especially kung mandadalag ka lang or tilapia. Fish. Kahit 1,000 series. Diba? Kahit 1,000 series, diba? Kasi hindi naman sila masyadong matakbo eh. Unless may nakatsamba ka ng 50 kilos na dalag, talagang malayo tatakbo niyan.
Another thing is yung sa rod, if you want to go, ang rules kasi sa freshwater, I think this goes for saltwater din. The shorter the rod that you have, it's easier for you to control or to cast accurately. Kasi, maiksi yung rod eh. Konti lang yung bend. So, the longer the rod that you have, the further you can cast. So, if you're starting, for example, you're a saltwater guy coming into the freshwater scene, you might want to use something like 6 to 7 feet na medium rod. For me, yun yung all-around all-around rod na pwede mong bitbitin if you're just starting. Diba? How about you, TJ? Any comments on that? Okay na yun. Okay na yan, ano? Sige. Ayun. Okay, may incoming question tayo for John Nicolas Panizares. BC or spinning for saltwater? Spin. Spinning, ano? Tapos pagka let's say nagsimula ka na mag-salt water, kalimutan mo lahat ng itunan mo sa prep. Ayan. I recall you saying that to me nung ini-invite mo ako sa Ternate. Lahat ng fresh water rules mo, gagana sa salt. Oh, medyo matagal kong pinilit yun. Like what? Anong lure? Talaga? Depende sa lugar. Depende talaga sa lugar. Yung lugar pala na pinupuntahan ko, maganda pa. So, yung mga minaw ko, parang lahat ng baon mo. Wala, hindi rin magana doon. So, pagka let's say, pinapunta ako lugar, mapasok. Tignan mo yung ibang angler dun sa. Tanungin mo kung ano yung ginagamit mo na. Tanong mo kung ano yung gumagamit. Sabay mo ka lang mag-build ng setup mo o yung arsenal mo sa tackle box. Kasi ito, may mapapag-doble ka rin ng gastos. So yun, so I think the one way to have the best of both worlds is kung gusto mong mag-salt at gusto mong mag-fresh at the same time, so probably you wanna get like, so yun boss, for example, a guy here gusto niya mag-fresh, gusto niya mag-salt, pero isang gear lang ang gamit. Anong isasuggest mo? Isang setup lang? Isang setup lang. Salt? Siguro yun, at least 8 feet. 8 feet, no? 8 feet long, 2,500 cc, 20 pound weight, 20 pound mono or fluoro. Pwede, sabagay. It's a bit overkill sa freshwater yun, pero kung nagso-salt and fresh ka naman di ba? Para hindi ka na, wala ka na iniintindi. Kung gusto mo mag-in-between fresh and salt, 7 feet na ba? 7 feet talaga no? Kahit ako kasi. Same size story, 2.5. Braid, ayun. Boss TJ, meron tayong phone-in question, chat-in question rather. Tama po ba daw ang rod na gamit mo dapat kasing haba mo lang din? Hindi naman, di ba? Ako hindi rin eh. So ako, I'm 5'6" in height, na mukha lang akong malaki, pero, technically, malaki talaga ako. 5'6" in height, pero ang gamit kong rod is either 6'9" to 7. So, ayun. Ayun, sabi ni Fishing Adventure with Edison, no, nakasama ko si Boss TJ, yan ang unang sinabi sa akin, and learn what you know sa freshwater fish. After nga noon, nakahuli na ako ng kitok. Good for you, man. Good for you. Ayun. So, any other gears na you might wanna add, boss, dun sa, if a guy wants to go either fresh or salt to fresh, vice versa? Kung fresh to salt, maganda ka ng popper. Maganda ka ng jig, maganda ka ng jig head, kaya? Jig head, depende sa lugar. Depende sa lugar. Pero depende sa lugar. Highly, highly dependent sa spot, Sige. You can also bring, a couple of spoons. Yung spoon na lure. Para siyang jig lang din, pero mas more sa pork straight rib. Baka lang siya na shiny. Yan, sige. Yun guys tandaan nyo, pag kayo magsosalt, for example, you're a freshwater angler, you wanna try salt, yun yung mga best options that you might wanna ponder on if you wanna take on salt water. So let's leave the floor open, So kung may questions kayo for me or Boss TJ regarding fresh or saltwater fishing, let us know in the comment section below. Sa chat section.
By the looks of it, pelagics ang hinuhuli nyo, Boss TJ. Wait, ano yan? Sabi ni Fishing Bubuli, by the looks of it, pelagics ang hinuhuli mo. Siya, Yeah, normally, talakitok tsaka lapis yung nasa. lapis. Tapos from time to time, makakaswerte ka ng pargo. Sarap. Lalo ng sashimi. Talaga? Pargo? Oo. Nung bandang December, before New Year, nakahuli ako ng pargo. Almost 50 kilos, I think. Mhm. Tapos yun, sinasili lang namin for the neighbors. Pwede. Ito, may phone-in question na tayo. Asking ni Fishing Adventures with Edison, Boss TJ, mga deep dive ba na lure okay sa saltwater? Hindi pa ako nakahuli sa deep dive. Siguro kung mag-trolling ka, makapwede. Pwede. Pero wala akong experience sa trolling. Okay. Any other questions, guys? Kasi we have I think may lakad ka ba ng 9 o'clock? Meron na. Nilakad ako ng 12:30. 12:30. Sige. So, Alright. kailangan ko matulog. Any other questions, guys? Before we let Boss TJ go. Big Fat Angler said, I fish almost exclusive with jig heads. I think it's pretty much okay naman. Bakit depende sa spot yung jig head kay Boss TJ? Kasi may mga areas na, let's say, kung nasa pier ka, hindi ka kailangan mo medyo may distance. Mhm. Or, I don't know. I haven't experienced that many jig head catches sa saltwater. Ang madalas ko nakuhuli pag nagigigil ako, yung mga lapo-lapo naman ito. Mhm. Pero yun nga, yung comments ko for tonight are just based on my experience. Mhm. I'm not an expert. So, kung may tuturo din ng iba, I'm willing to listen. Alright, Fishing Bubuli asks, JMO fish kung ano ang target species mo. Fishing Bubuli added, just use a heavy jig head kung kailangan mong distance. Bagay ako din. Ako sa fresh, ang gamit kong jig head, 7 to 10 grams. Kung gusto ko ng malayo, magta 10 grams ako. Ayun. Walang problema, Big Fat Angler, basta ikaw. I hope, pare, na teknikan mo yung misis mo para makabili ka ng bago mong rod or lure or kung ano man. Okay, Boss DJ, before I let you go, malapit ka ng mag-curfew eh. Meron tayong segment dito sa Takatok Weekends. Ang tawag natin ay Fast Cast. So I'm gonna ask you series of questions and you have to answer them as fast as you can. Just 10 questions lang to. 10 questions lang to. Okay, game? Sama yan. So, Fast Cast. Fishing license pa lang, lugi na. Kung snag, sabi ni Fishing Bubuli, kung snag yung area, use a weedless hook. Pwede. Alright, so first question. Favorite lure na fresh? Fresh? Salt fry. Favorite lure sa salt? Jig. Favorite brand of reel altogether? Favorite brand of rod altogether? No, wala akong masabi. Wala kang masabi? Fresh or salt? 50-50 ako doon. Pili ka isa. Fresh or salt? I can't. You can't? 5 kgs angler. Nakanumpot siya. I pay wherever I feel like. Ayan. Kung lang may kagat. Bait and weight or lure fishing? Bait and weight or lure fishing? Boat or bank fishing? Sa salt, mas gusto ko ang bank. Bank talaga? Eto, medyo controversial. Daiwa o Shimano? Yung sasabi ko. Parang hindi yung sabi mo sa akin na nakaraan Sino? Mapag-imbento. Jeremy Tan. Last question. CNR or catch and keep? Yan. Ayun. So guys, Boss TJ, thank you so much. Guys, pasalamatan natin si Boss TJ, admin of Lure Fishing Manila. Anything else that you like to do? Do shout outs. Yeah, guys,
lures for the log. Meron akong mga lures ng BB, K-Cat, yung wrap up by RM. You guys need lures for salty water. Meron ako mga jigs dito na Night Seeker. Basta if you're from Metro Manila or anywhere, Ayun. Guys, pasalamatan Hey. natin. Ayun. last pala, meron ako mga videos sa YouTube on salt water and fresh water. Pero hindi ko yung YouTube channel na, hey guys, so, ano lang, video lang talaga ng mga, so, if you guys want to, go ahead and check it out. Ayun. All right. Thank you so much again, Boss TJ Rivera, admin of Lure Fishing Manila. Thank you so much for your time, boss. Good luck mamaya. Hindi na pala bukas, mamaya na pala. And yun, maraming salamat sa iyo. Bye guys. Bye guys. Bye kay Boss TJ. Alright, Boss TJ, maraming salamat. So guys, ayun, that is pretty much it. Exclusive na exclusive, ano? At ako ang dami ko rin natutunan kay Boss TJ, sobra. So, hindi kasi ako nagsosolt. Una, wala akong gamit. Actually, may gamit ako. Pero, alam mo yun, walang sasakyan eh. So, naki-issue na nakikiano lang ako. So, ayun, guys. Kamusta kayo? Diba? Sayang, saya. Ang dami ko natutunan. So, ngayon, meron tayong Teka, i-set up ko lang yung ating pwede mong gamitin gear mo sa SOT. Ayoko. Nadala na ako dyan. Before, meron ako, yung tatula ko ginamit ko sa SOT. As in, nilinis ko yun, regrease, relube. Kinabukasan, garalgal na. I'm spooling yung 1 pound sa 1,000 SSS, hoping to test it tomorrow. Teka, bago ako magaganyan, Big Fat Angler, ikaw ba ay may fishing visa na? Diba? Sarap din sa salt water, hindi lang ma-enjoy dito sa atin. Well, you know, reasons. Diba? Okay, so ang bonus topic for natin for tonight, dapat nung kapapasa lang sa camera. Aba po, gaganong ka, brother, gaganong ka. Para strong. Kikis ka ng biceps. Flex muscle, kiss biceps, gaganong ka. Okay, so guys, meron po tayong bonus topic for today. And ang bonus topic natin for tonight, rather, would be, what is your best advice for newbies na papasok either salt or fresh water? Your best advice. Diba? Gusto kong manggaling sa Gusto kong manggaling sa inyo eh. Google ang buta. Google! Sabagay, no? GMG. Sabi nga nung ako nasa call center, gamit ko yung term na yun. Pag may tanong, GMG. Ano yung GMG? Google mo, gwapo o ganda. Diba? GMG. Budget. Hanapin si Madber Angler. Nakanang bilog na ako, Bob. Yun sinasabi ko mga kailangan mo ba ng kailangan mo ba ng promotional item, brother? Mukhang matindi yan, Grabe ka naman. Marami namang iba. Tayo nagtuturo lamang. Maraming salamat sa suporta, Brother Israel. Diba? That's good. Googling, actually. Manood muna sa YouTube. Follow Madber Angler, Grind for Finance, Hone Skills. Pwede. Exactly, man. Huwag ma-intimidate sa UL kasi doon din bagsak mo. Actually, Big Fat Angler, putya, matagal ko na naging yan.
Brother Bautista, kung ikaw man ay nanonood, I'm so sorry nung mga panahon na yun. Dati kasi, nung ako bago pa sa dalag fishing, it was like 5 years ago. Yung mga friend ko, kung lalo niyo si Bap Bautista, yan, mga ano yan, mga UL anglers, no? Sabi niya, balang araw, Mad Bear, mag-UUL ka din. Ako hindi ako magsasawa. Ayun, puta guys, yun na nga yung mangyayari. Microfly fishing pa, o sige. So, sabi ni Big Fat Angler, any pelagic fishing rather, YouTube, Google, ask sa kapwa angler. The angler, learn from the oldies. Napakasakit mo naman magsalita. Oldies ba talaga? Hindi ba pwedeng maalam lang? Fishing Adventures with Edison, listen to those who has experience and try to apply it. Kapag okay ka na, then make your own and create your own style. Tama. Tama. Fishing bubuli, join a fishing club. Pwede. If you're a lure angler, I highly recommend you guys check Lure Fishing Manila. UL ay para sa mga finesse presentation for target species. Tsaka UL ang takbuhan mo pag sawa ka na, tulad ko, sa medium heavy. Isa pa, ito guys, this one makes the perfect sense. Sabi ni Wukong, siguro isa pa, think and feel if it's your passion so you won't regret it. Tama! Para dun sa mga kumukuha ng mga visa, pambili ng mga gamit-gamit sa kanilang misis. Yan. Ako rin exactly, pelagic. Up to now, I'm still learning from other people. Diba? Alam mo yun, probably one thing that I can advise newbies is, mangisda ka. Fishing ka, okay lang yung okay yung, sa akin, pag nag-fishing ka, okay nga magkamali. For me, fishing is like training Pag training kasi, pwedeng magkamali. Diba? Hindi bawal magkamali. Diba? Yun yung lagi kong tinuturo pag in my day job. Pag training is the perfect time for you to ask questions, ask stupid questions, make mistakes. Kasi pag sa training, nagkamali ka, magtatawanan lang tayo. Pag sa sales, pag nagkamali ka, kabuhayan mo kapalit. Diba? So, ganun din sa fishing. So, if you're starting out, okay lang magkamali. It's part of the learning curve. It's part of the learning process. Right? It's okay for you to make mistakes. Actually, I encourage you to make mistakes because sometimes, most of the setups that we use right now are born from those mistakes. Diba? So, wag naman masyadong, for example, naka 500 series ka na rod, 500 series ka na reel, tapos 100 pounds yung braid mo. Yung talaga, marirealize mo na yun sa huli. Diba? Pero, alam mo yun, maganda yung ask questions. Wag masyadong mag-rely dun sa, sir, okay ba tong setup na to? Okay ba tong setup na to? Diba? Kasi, my setup may not work for you. That's something that you need to know. My setup doesn't work pretty much most for everyone. Panandadalag or nagtotoman. Kasi I use 20 to 30 pound test line. 50 pounds yung leader ko. And I do heavy cover fishing. Malaysian style yung ginagawa ko. Pelagic fishing and patience is a virtue. Yes, patience is key sa fishing. Diba? Usually, pag napapansin ko may mga nagtatanong na newbie tapos hindi na sila nagtatanong, most likely hindi sila nakakahuli. Kaya, alam mo yun, you know what? Screw this shit. Di na ako mag-fishing. Fishing is not for me after 2 weeks of trying. So, meron newbie dito, guys. Ito nung si Mad Bear ay Mad Bear Cub pa lang, hindi pa Mad Bear Angler. 1 taon at kalahati akong nakaghintay para makahuli ng dalag. So, ikaw, magkukwit ka, and after 2 months of trying, mumukmuk ka na, Mad Bear, pangit tong fishing, di para sa akin. Maybe you're doing something wrong, man. Fishing bubuli, buy a setup kung ano ang target species mo. Yan ang isa pang magandang advice. Kasi, ang dami ko nakikita, especially
Pag may nagtatanong sa akin, Madber, okay po ba to? Okay po ba to? Ipinapares yung mga 6 feet na spinning rod sa 5,000 series na reel. Bro, ang bigat niyan. Parang konting Google pa, konting setup pa. Pero sinagot ko, siguro okay ka na sa 1,000, 2,000 series. Freshwater naman yan, di naman masyadong tatakbo yun, di ba? Unless yun, tinakbo ng katabi mo, yun lang. Pero other than that, correct yung sabi ni Fishing Bubuli. Buy a setup kung anong target species. That's absolutely correct. Diba? Another thing that I would like to advise newbies is, bro, itong hobby natin, itong hobbying papasukin mo ay nakaka-addict. Huwag mong gawing buhay yung fishing. Gawin mo lang siyang hobby. Diba? Diba? How about the others? Anong magandang advice nyo sa mga newbies sa fishing? Ito, I see new names dito. Guys, while we're at it, no? Isa lang hinihiling ni Brother Madber sa inyo, i-like nyo tong video. I-like nyo. Libre lang naman ang pag-like sa videos ni Madber. Malaking tulong na sa akin yan. Yung mga di pa nagsasubscribe, subscribe ka na. Diba? Para hindi na, if we're still, subscribe. It's free anyways. Diba? You helping me out a lot, giving you quality content. Diba? Ayun. Another thing that I can advise newbies is huwag kang maniniwala kaagad unless nasubukan mo na. For example, anong point ko rito? Ang daming ibig sabihin nung sinabi ko eh. Pero ang point ko kasi ito, gamitin mo to, ito mabisa to. Baka sa kanya mabisa. Paano sa'yo? Kaya, it all boils down sa I highly encourage everyone. So, right now, fish responsibly. No? Pero, if this shit rolls over, I highly encourage lahat ng newbies go out and fish. Go out and as much as possible. Yan, the angler yung pinupunto ko. Go out and fish. Experience fishing. Kasi for me, yung fishing kasi malalim na kasi yung kahulugan sa akin ng fishing eh. Parang hindi na siya yung parang addict lang na nagre-relapse ka. Na pag hindi ka nakakapag-fishing, no, meron kang ganun ka na. Hindi. Exactly. Different folks, different strokes. Tama yan, Brother Edison. Sa anong fishing, parang parte na ng buhay ko eh. Parang may kulang sa buhay ko pag hindi ako nakakapag-fishing. Alam mo yun, nandun na tayo sa point na like in my age, na hindi ko sasabihin na, alam mo yun, parang it's for one, pag working class ka na, fishing is one of my means to distress and detach myself from the modern world. Diba? Ratamon Color, best advice that I can give, be open-minded, be humble, and learn to be conscious of your environment. Ang isda nauubos. Exactly. Huwag kayong tapon ng mga bagay-bagay. Pulutin, ibulsa, itapon sa bahay. Diba? Always remember, kung gusto mong dumami ang isda, matuto tayo magbalik. No other way. Yun lang. Diba? That is it, pansit! Mga katoto, kapanalig, kabali, taktakan. Unfortunately, I have to cut the live stream short. Medyo pagod ang inyong lingkod. At marami tayong ginawa ngayong araw. Sige, Fishing Bubuli, based sa mga experience ko sa mga newbie, gusto nila makahuli ng isda. Pwede. So, sa basic setup, 6-7 feet rod, 1 to 5 kg rod. What do you mean 1 to 5 kg rod, brother? 1 to 2 kg reel with 6 pound. That's pretty much basic. That is pretty much basic, man.
Ang weird ng rod rating mo, brother. Baka it's an Australian thing. Ratamon Color, luko-luko. Magsama kayo ni William Villanueva. When in doubt, check out. Sabi ko na nga ba, it's an Australian thing eh. Diba? Ay. Alam mo, fishing mabuhay talaga. Isa sa mga may friend ako sa Australian eh. Sa Australia. Nasa Melbourne yata if I'm not mistaken. Or, nalimutan ko. Daming lugar dyan eh. Bara, Murray Cod, tsaka Saratoga ang kanyang target species. So, gusto ko talagang ma-experience yun, maaari. Someday, di ba? Pag tayo nabiyayaan ng maganda-ganda, why not, di ba? So, pero ngayon, wala. Steady betlog muna tayo dito sa bahay. Sa North ba yun? Ayun, wala akong alam, brad. Accent nga, di ko magaya. So, yun guys. Guys, thank you so much for watching the live stream. So, kita-kits tayo uli Wednesday, diba? Same time, same channel, 8 o'clock, diba? Maganda yung topic natin. May topic na tayo sa off-doc sessions. Actually, isang buwan yata yung topic nating nakanda. So, ayun. Ayun. So, again, guys, thank you so much for watching. Don't forget to click on like, share, and subscribe. Maraming salamat. Shoutouts din kay TJ Rivera of Lure Fishing Manila for joining us today. So, yun lang, guys. Thank you so much. No. Hindi pwedeng mag-fishing. Ayokong mag-fishing. Gawa ng I'm trying to be a responsible Filipino right now. Yeah. So yun, ingat kayong lahat. Ingat sa mag-fishing dyan, fish responsibly. Tawag dito, observe safety protocols kasi hindi na biro yung nangyayari sa Pilipinas. So if you can fish, if you can not fish, kung kaya mong wag mangisda, good. Kung gusto mong mangisda, observe safety protocols, wag magdededicate, wag magkakakain. Diba? Hugas kamay, alcohol. Kulang na lang, ipain ko alcohol, iba kakagat eh. So yun lang guys, thank you so much. Peace. Ingat. Love you all. See you on Wednesday. Ayan, Brother William, pwede ka na check out. Magsama kayo ni Utol. Uy, Ate Heidi. Ate Heidi, sayang. Nandito kayo na si Boss TJ. Miss you, Ate Heids. Bye-bye. Ingat kayong lahat, guys. Ingat. Peace!